Yeah. Okay na ha? Magtatrabaho si Papa. Bundat ka na, Oreo. Uy, kamuti. Bigla pa naman. Bakit ka malungkot? Ng pera. Pera? Huwag kang malungkot pag wala kang pera. Kailangan maging masaya ka para magkapera ka. Oo, di ba? Tama, di ba? Okay? Alright. Kailangan masaya. Kaya, i-like mo na at paki-share. Dito na tayo kakain. Dami talaga kumakain dito, no? Ayun, meron tayong space. Sakto kasing tanghali talaga. Oh. Dito kami kakain, guys. So, Michelin, Manilin, Kambingan, and Bulalukan. Sarap. Ito, yan, orderin ko yan. Kain tayo. Pinapaitan baka. Ulam namin. Sarap. Bakit ka natin sa akin? Video ka ng video. Babe. Tapos lang namin kumain. Ito aking brand. Okay, paano kaya ito? Yun, nasaan na yung beef ko? Wala na ba talaga ito? Meron pa naman. May sulog na. Tanggalin natin to. Yan, natanggal na yan. Tapos tanggalin naman natin to. Sabay ipasok natin. Kailangan ito ilaw. Saka ito. Ganyan mo. Oo. Pasok na pasok. Try natin. Mapili. Sarap. Sarap manigarilyo. Aha. Mapili. Bakit ba? Maingay ka pang magsigarilyo. Ganun ba yun? First time. First time pala. Hindi naman ako naninigarilyo talaga eh. Ikaw kasi nagbe-vape ka, kaya kunwari, nagbe-vape na rin ako. Pakita ko sa inyo. Nakaparada kami dito sa silong ng mangga. Sarap. Shout out pala sa lahat ng mga followers natin dyan. Lalong-lalo dito sa Pilipinas. Marami tayong followers dito. Meron din akong followers dyan sa Saudi Arabia. Pero hindi ko naman kilala. Kaya kung mapanood mo ito, ikaw na po yung sinashoutout ko dito. Ang gagawin mo, mag-comment ka lang dito. Pa-like na rin yung ating video na ito. Para malaman ko at ikaw naman ay shoutout ko sa susunod. Isunod natin yung mga United States of America. Marami tayong followers din dyan at mga subscriber. Kaya maraming salamat sa suporta ninyo. Kung taga US ka at mapanood mo ito,
comment down below. Isa pa yan na i-shoutout natin yung followers natin dyan sa Saudi Arabia. Saudi Arabia. Ayan, maraming salamat sa inyong mga suporta, mga kaibigan. Sunod naman natin ang mga followers natin na laging nanonood sa atin page ay yung mga taga Hong Kong dyan. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. Ngayon, kung ikaw ay followers ko na taga Hong Kong, ang gagawin mo ay mag-comment po kayo para ma-shoutout ko kayo sa susunod na video po natin. Okay? Meron din pala tayong followers dyan sa Brazil. Kaya shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko kilala kung sino yung mga followers natin dyan sa Brazil. Kaya kung ikaw ay nasa Brazil, ay paki-comment na lang po dito sa baba yung pangalan. Bigyan din natin ng shoutout sa mga taga-Kuwait. Mga taga-Kuwait na followers natin, maraming salamat sa inyo sa pagpapalo sa ating page. Maraming salamat sa inyo. Kaya magparamdam naman po kayo para ma-shoutout ko po kayo. Pero alam nyo, meron din tayong followers dyan sa United Arab Emirates pa? Emirates ano? United Arab Emirates. UAE. UAE. Ayan. Salamat po sa pagsuporta sa ating channel. Siya nga pala, yung mga taga Nigeria din, yung mga Pilipino dyan na OFW na nandyan sa Nigeria. Nigeria. Ano bang spelling doon? Nigeria? Nigeria. Nigeria. Okay. Shoutout po sa inyong lahat. At para malaman ko kung sino po kayo na mga followers, ay comment po kayo dito sa baba. Ay dyan sa comment sections natin. Para ma-shoutout din ko kayo. Especially po sa mga taga-Japan. Yan. Marami din tayong followers dyan sa Japan. Shoutout po sa inyong lahat. Okay, maraming salamat. Siyempre, pa-heart na rin yung aking, alam nyo na, itong channel natin na kunti. Isa pa yan na isa-shoutout din natin, mga taga-Qatar. Yan, maraming salamat po sa inyo. Lahat ng taga-Qatar dyan na mga Pilipino, na mga OFW. Sila din yung mga isa sa mga followers natin. Yan. Especially, dito naman sa Pilipinas, number 1 na mga marami tayong followers ay sa Quezon City. Sunod din po yung Manila. Yan, yung mga followers natin dyan sa Manila, shoutout po sa inyong lahat. Mayroon din po tayong followers dyan sa Davao City. Yan, marami din tayong followers dyan. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta sa ating munting channel. Meron pa pala, yung mga taga Cebu pala, Cebu City. Maraming salamat po sa inyo at sumusuporta po kayo dito sa ating channel. Sunod din natin ang Caloocan City. Marami na rin po tayong mga followers dyan sa Caloocan City. Pero ay wag niyong kalimutan mag-comment dito sa comment section. Paki-like na rin mga kasama, mga kaibigan. Maraming salamat. Ay, siya nga pala, meron din po tayong mga followers dyan sa Iloilo. Yan, mga ano natin dyan, mga followers natin. Maraming salamat sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat. Cagayan de Oro City. City ba yan? Ha? Yan, mga taga Cagayan de Oro City. Maraming salamat sa inyo. Mga taga Cagayan de Oro City. Mga taga Zamboanga City din po. Meron din tayong mga followers dyan. Maraming salamat. Salute po sa inyong lahat. Mga taga Taguig. Maraming salamat po. Antipolo. Siya nga pala, meron din po tayong mga followers dyan sa Antipolo City. Marami din po sila dyan. Kaya maraming salamat sa inyo. Especially po yung mga taga Isabela dyan, mga taga Luna Isabela. Maraming salamat po. Shout out po sa aking pinsan na si Joel Mayo. Maraming salamat. Nag-comment po kayo dito. Thank you so much. Mga taga Pangasinan, maraming salamat po.
sa pagsuporta ng ating munting channel. Aming nga Tagalog po, kablaawang kayo amin nga Tagalog Luna Isabela, Lalog Dos Luna Isabela. Okay, that's all. Maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-follow sa ating Facebook page, at mag-subscribe po kayo sa YouTube channel natin. Paki-like and share. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, sa susunod na video, shoutout ko po kayo ulit. Maraming salamat.